up mga pangyaw? Ito na naman ang inyong lingkod, si Maria Rosario de la Peña, ang inyong pangyaw. So ngayon, panibagong vlog, panibagong... What's up mga pangyaw? Ito na naman si Maria Rosario de la Peña, ang inyong pangyaw. So ito na nga po, panibagong bukas, panibagong vlog, at panibagong recipe. So ngayon, ang recipe ko ngayon is fish. So ayun, ginataang tilapia with binalot sa pechay. Ayun. O diba unique? So ayun na nga po mga pangyaw. Ito po yung recipe na naman ng base lang na naman po sa aking version. So ito dahil nga po tayo Bicolana. So mahilig tayo sa gata. So itong lulutuin ko po is gagataan ko. Pero mga recipe ng aking kinataang tilapia with binalot sa pechay. So kung matatanong niyo po, ang aking mga magulang po, talaga pong naiimbita sa mga handaan dahil nga po sila masarap magluto. So iyan na po ang ating ginger, onion, and tomato. So imimix lang po natin siya. So ayan. At lagyan po natin ng salt para mag-absorb sa ating paste na tilapia. Ayan. Ayan sa mga pangyaw natin dyan. Ayan, na meron na naman kayo na ba natutunang bagong recipe sa inyong lingkod na si Pangyaw Maria. So, ayan po. So, ibabalot, iyan lang po natin. I-mix siya sa ating tilapia. So, ayan. Ito po yung ating tilapia. So, ayan mga pangyaw. So, ilalagay po natin yung ating, ayan, nalinis ko na siya. So, ayan, ito yung ating tomato. Ito yung ating, so, ayan, ilalagay lang po natin siya sa loob.
tatayiin po natin siya para hindi lumabas yung ating mga tomato at ang yung ibabalot natin siya sa pechay. So, yan, malaki po yung ating tilapia. Pwede nyo rin po itong gawin na buo. So, dahil pinahiwa ko. So, ayan. Kasi masyadong malaki kapag hindi natin pinahiwa. So, ayan po. So, yung ating forma. Ayan na yung ating So, ayan na mapangyaw. Yung ating tilapia, nilagyan ko na ng palaman, yung tinadtad nating tomato at onion at si ginger. So, ayan na, nilagay na natin. So, ngayon naman, ay babalot ko na siya sa pechay. So, tinahi ko siya para hindi lumabas yung mga tomato. So, kung makikita nyo, So, yan na, nakatali na. So, ipabalot na natin siya sa pechay, mga pangyaw. So, ayan mga pangyaw, ibabalot lang natin siya sa pechay. So, dahil nga matrabaho lang po talaga to, so, at sigurado naman ma-satisfied kayo sa sarap ng inyong pag nagawa nyo to. So, ayan na po yung ating tilapia. Binalot na natin sa pechay. So, dahil po malilit lang yung ating nabiling pechay, at much better po to kung malalaki yung ating dahon ng pechay. At talagang mababalot natin ng maayos. So, dahil maliit lang yung ating dahon, so, ayan, i-wrap nyo na lang siya ng mabuti kahit na maliit ang ating pechay. As long na mababalot natin na talagang tilapia with binalot sa pechay. So, ayan. Kaya po si tilapia natin, nabalot na natin. Itira po nating tomato. So, inilagay ko lang po sa ibabaw. So, ayan, kung makikita nyo, nakabalot na siya ang ating tilapia sa pechay. So, ayan, lalagyan na natin yung ating gata, mga pangyaw. Kung nakikita nyo, ayan, meron ng sili at meron na tayong nilagay na sibuyas. So, ito, ilalagay na natin to. Hayaan lang natin kumulo yung ating gata. So, ayan. So, ayan po. Hayaan lang natin kumulo ng 20 minutes at luto na po ang ating ginataang tilapia na binalot sa pechay. So, ayan po mga pangyaw. So,
samahan nyo ako mamaya. Check natin. So, ayan ang mga pangyaw. Luto na yung ating kinataang tilapia with pinalot sa right side. So, ayan mga pangyaw. Maanghang. So, sa mga mahilig po sa maanghang yan, maanghang dyan. Ayan. Ito na po ang inyong lutuin. Ang ating ginataang tilapia. Meron akong latest na recipe. So, sa mga bago po dyan, ayan, shoutout po sa inyo lahat. At ayun, panoorin niyo po ang aking mga everyday kong vlog na mga recipe. So, ayun na nga po, mga pangyam, luto na yung ating pechay. So, ayun. So, almost late na po ako. So, kakain muna tayo. Ayun. Sa mga bago po dyan, kung di pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe. At pakiclick nyo na rin po ang aking bell button para ma-notify kayo na every time na meron akong latest recipe. So, ayun. So, mga pangyaw natin dyan. God bless po sa inyong lahat. At magkita-kita na lang po tayo on my next recipe. Bye mga pangyaw! Bye! See you on next vlog! Bye!